Hi, Remark. Hello, Remark. Ako si Kuya Elmer. Wala, kabay sa'yo na-smile po siya. Ayan. Kuya Remark, nandito po si Kuya Elmer dahil maghatid po kami ng kaunting tulong sa iyo. Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Dunya Luisa, Lao, ang Northern Samar. At pinuntahan po natin dito ang isang residente kung saan po ay meron po ditong batang may karamdaman. So dinalo po natin at tara kausapin po natin yung kanilang pamilya. Nay, ano pong pangalan ni baby? Ano pong pangalan ng Remark. Remark? Ano pong apelyido, Nay? Serbeto. Remark Servito. Wow, ka-apelyido pala natin. Taga dito. Sa nanay naman, Tipase. Tipase Servito. Taga dito po kayo mismo talaga sa Barangay Dunya Luisa. Opo. Okay. So, ilang taong gulang na po si Remark? 15. Yan ang 15 years old. oo, yan ang February 11. Birthday. So, malapit na pala yung birthday. February 11. Oo. Bakit po nagkaganyan si Remark? Kasi, parang baby minupos ko siya. Ay, anak niyo po talaga siya, Nay. Oo, anak ko. Akala ko apon ninyo. Anak po. Oo. Bunso po ninyo. Bunso. Parang minupusal baby. Oo, Minupusal baby po siya. Oo. Tapos, nung ipinanganak po siya, nung pinagbubuntis niyo po yan, wala po naman siyang kondisyon. Kumbaga, napapacheck up kayo, normal naman. Normal man. Nung ipinanganak, normal po siya. Parang normal siya. Makuwang ko siya. Ganito, mahalata ko siya. Nga sugad siya pag 1 year niya. Nga ang kanya ulo, iniya kanya ulo, diri na tindog. Parang ano lang talaga. Oo, Yung parang baby lang talaga. Oo, baby good 1 na year, siya. 1 year old na siya, Oo. parang baby pa rin yung Oo. bagong silang pa rin yung Oo. galaw niya. Na gawas pala lahat kami dikan sa hospital saan 23 sini nga Disyembre. 15. Bakit na ospital? Kay pag pupaso niya ito may siya hika. Magkuri na nga niyang kaya pag ginhawa, igindadara ko dahil sa ospital kay kailangan nga kuanan siya oksigenan. Yung height niya, yung taas po niya, Nay. Itong analimo, sang kanya buwan. Sa palagay po ninyo, sa tansya lang po ninyo, Nay, mga dalawang ruler. Mga dalawa, Hindi po si Mark nakakatayo. dire. So hindi niya nagagawa yung mga gusto niya, hindi siya nakakapaglakad. Dire. Paano po siya naman na naglalaro? Kay sa kuan la. Ito Sa lang papag, kanya sa higaan. katri. Oo, sa katri la siya. So nagpapaikot-ikot lang siya doon. Oo. Buti na hindi siya bugnutin, hindi siya iyakin. Hindi. Puta naman siya. Pagdating naman sa pagkain, Nay, masilan ba siya sa pagkain? Masilan siya kay kuan. Pagkakaaga siton, diri siya naruriyag kumaon luto. Kailangan gatas la. May mampalis tinapay. Sa pagsasalita po, Nay, nakakapagsalita Yes, po. Paano naman po kayo nagkakaintindihan kung hindi po siya Kay nagsasalita? sugarong ko nga ni, pag binabayaan ko, masugad ako. Masugad ako. Kumaon ka na, masugad man siya, wala pa, kunwaray pa. Pero kung kumaon na siya, masugad siya, maulay ito na kanya kuan. Tapos kung naruruyag man siya kuha sa music. So ibig sabihin pag may gusto siyang gawin o may gusto siyang hingin, may sinyalis din po siya sa inyo. Sinyalis. Tapos naiintindihan niyo naman po bilang nanay. Oo, naiintindihan ko man siya. Opo. So sino po sa inyo yung naghanap buhay sa ngayon, Nay? Naghahanap buhay sa Amnala, anak kabataan nga at sa Manila, kay anak asawa, arog naman. Kung ganun po, Nay, bali, sabihan ko na lang po bali umaasa na lang po kayo sa mga anak ninyo, sa mga bigay ng anak ninyo. Ito po si Nanay Veneranda Servito at ang kanyang anak na si Remark Servito, 15 taong gulang, na animoy tila isang batang 2 taong gulang pa lamang. Sa karaniwang tanawin sa mga batang katulad ni Remark, siya sanay nagbibinata na at nag-aaral na. Subalit sa kanyang laki at timbang at sa kanyang kondisyon na hindi makapaglakad at makapagsalita, siya ay nandito sa kanilang munting tahanan
at inaalagaan ng buong puso at pagmamahal ng kanyang mga magulang at kapamilya. Bukod pa sa asthma, marami pang iniindang karamdaman ang bata. Bukod pa sa ito'y galing din sa isang operasyon at sabi nga ng kanyang nanay, pabalik-balik na lamang ang bata sa ospital dahil sa kasalatan sa buhay. At bilang mga magsasaka, wala silang kakayahang mapatingnan ang bata sa Maynila o sa espesyalista. Ipinagpapasalamat na nga nila ang mga tulong na umaabot sa kanila mula sa mga taong nagmamalasakit at sa pamahalaan, kagaya ng isang wheelchair na ito na bigay ng DSWD. Subalit ang hiling ng mga magulang sa ngayon, sana ay mabigyan sila ng kahit na paglumaan ng walker para sa kanilang anak. Mas mainam daw ang walker dahil ang mga paa at kamay nito ay malayang maigagalaw ng bata. Kung sinuman, ang mga bulawanon nga kasing-kasing, nangangaro gad ak simbolig parte sa nakbata, kay makurian, kuan sa nakbata, kay to di nga ni naabutan, danay di naabutan sa kabulan, igin-hospital ko na liwat. Tapos, gikukuri igod kami, kay ang tatay niya, di naman nakapanarabaho, sin makusog kay arog na. Ngangkon, mayaon man maluoy, mag-donate singak bata. Ang karuyag pugad na, mapacheck up siya sa espesyalista. Di kan, nangangaro ak pasin sayo nga kuan nga kung may man mag-donate, matagan siya sin hooker nga kanya sige ma-practice yung paglakaw. Kay di siya nakalakaw kay ansiki niya digtoy. Opo. Nay, bilang isang nanay, ano po yung nararamdaman po ninyo kapag nakikita po ninyo yung anak ninyo na ganito po yung kanyang kalagayan? Sir, parang makurigad anak kabuot kay nagi ka ng sundian sa balay. Anak luwa nga gin sa sabyak ko dilaon. Kay parang nakukuha ko na kasi siyempre iroy good laang anak ko. Laing gudan ako pakiramdam. So nagdala po tayo ng kaunting tulong po para sa kanila. Nay, nagdala po kami dito ng Bear Brand, ayan. Para kahit papano naman po, umiinom naman po siya diba ng gatas. Oo. Ayan, syempre may dala po tayo ditong Happy Pants. Sana lang po kasya po to sa kanya. Large, extra large. Large po. Tapos may mga dala tayo dito mga biscuits, Nay. Ay, mga yan. So, Salamat, sir. sa ngayon, Nay, ito lang po yung maiaalok namin tulong sa inyo. Walang ani nga salamat, sir. Panalangin po tayo na dinggin po ng Panginoon yung ating hiling, yung ating mga panalangin, na sana po may mga mabubuti tayong mga sponsors na makapanood ng video ito at mag-alok po sa inyo ng tulong, magbigay po ng tulong para kay Remark. So, Nay, bago po ang lahat, pasalamatan po natin si Ate Mercy. Salamat, merci. Siya po yung instrumento ng Panginoon para po magkausap kami at makapunta kami po dito sa inyo. Salamat. Makaraan ang aming masinsinang usapan ni Nanay Veneranda at ng kanyang anak ay pumasok kami sa loob ng kanilang bahay para ipakita sa inyo ang kanilang kalagayan. Sa papag na ito madalas nakahiga at namamalagi ang batang si Remark. Bagaman puno ng pasakit ng kanyang buhay, nariyan ang kanyang pamilya na nagpupuno ng pagmamahal para sa kanya. Sa mga nais pong magpaabot ng tulong, mangyaring kontakin ang inyong Maestro Waray o pwede ninyong sadyain sila sa kanilang barangay sa Barangay Doña Luisa, Bayan ng Lawang, Northern Samar. Maraming salamat po.